So ayan mga idol, welcome back dito sa ating YouTube channel, El Dato TV, no? So sa channel natin ay nag-upload tayo ng mga money making na pwede natin pagkakitaan gamit yung mga cellphone natin, no? So ayan, meron tayong pag-giveaway mga idol. Sa first comment natin dito sa video ito is bibigyan natin ng 30 pesos GCash, and yung huling mag-comment is 10 pesos GCash, no? So abangan nyo lang po yung result natin, kung sino yung mananalo next video, no? So ayan, right? So meron na naman tayong panibagong video mga idol, and ayan, so magre-review na naman tayo ng isang website na kung saan pwede natin pagkakitaan, no? So bagong-bago ito mga idol. So punta na tayo sa ating desktop mga idol, no? So ayan mga idol, panibagong website na naman yung ating i-review ngayon mga idol. Okay, so yung pangalan nito mga idol is si Rock Nation. So yan, kung gusto niyo subukan itong bagong labas mga idol, ngayon lang pong araw mga idol, 4/7/2024, no? April 4 ngayon mga idol. So bagong labas lang ngayon, yung hapon lang to mga idol, no? So yan, nasa comment section lang po yung link nito. Okay, so kapag na-click nyo na, ayan, mag-register tayo dito mga idol. So maglagay lang tayo dito ng phone number natin, yan, then create tayo ng password, then captcha nandito lang yan sa gilid, na halimbawa ito 9MUY na, then create kayo ng withdrawal password, na. So magkaiba yan, yung create password pang login yan mga idol, then ito is withdrawal password, then yan invitation code, automatic na yan mga idol kapag gumagamit kayo ng link, no? So yan, sign up kayo mga idol pagkatapos ma-fill up na ito lahat. Okay, so login tayo mga idol. Right, nakapag-login na tayo mga idol. So ayan mga idol, bago tayo magpatuloy mga idol, no? So kung gusto nyong subukan ito, ayan, sabihan niyo lang ako mga idol. Meron tayong Telegram group dyan, nasa description ko. So sumali kayo mga idol, no? Kasi kapag gumamit kayo or gagamitin niyo po yung link ko, is magbibigay tayo ng cashback kapag nag-invest kayo dito sa Rock Nation mga idol, no? Gamit yung link natin. Okay, so para ma-claim yun mga idol is kailangan niyo po mag-screenshot or ibigay niyo sa akin yung ID niyo, no? So para makita yung ID, punta kayo dito sa Me. So ito po yung ID mga idol, no? So ibigay niyo lang sa akin yan, and para mahanap ko sa aking team mga idol, no? And kapag ma-verify ko, ayan, bigyan ko kayo ng cashback. Okay, so patuloy tayo mga idol. Ayan, dito tayo sa Me. So makita natin dito yung balance natin. So after natin mag-sign up mga idol, meron tayong 20 pesos na free makukuha dyan, no? So ayan, dito makita din natin yung withdraw, my bank info, share up, payment record, customer support, then official group, official channel, no? So click nyo kagad ito mga idol, sumali kayo sa kanilang group para ma-update kayo kung paying ba siya mga idol, no? And meron din tayong Telegram group, pwede din kayo mag-share doon or sumali doon para makapag-share kayo ng inyong link. Okay, so dito gawin muna natin tong my bank info, no? So kailangan nyo lang po i-link yung GCash nya dito para kung sakaling meron na kayong balance, pwede na kayong mag-withdraw kaagad, no? At hindi na kayo mahirapan, no? Then dito, account holder. So halimbawa ganyan. Then bank name, GCash lang yan sa mga idol. Confirm nyo. Then account number, GCash number lang yan mga idol. Ayan, lagay nyo. Then submit nyo mga idol kapag tapos na. So back lang natin muna mga idol. Then share up mga idol, pwede nyo siyang i-share sa mga kaibigan nyo. So ito po yung referral link nyo. Kopyahin nyo mga idol, share nyo sa Telegram GC natin. Sumali lang kayo dyan mga idol, no? Then pwede nyo i-share sa mga Facebook group. Okay, and back lang natin. Then meron sila customer support, pwede nyo siyang kontakin mga idol, no? So try natin kung ma-access natin yung Telegram nila. So try nyo lang mga idol, baka ma-access nyo kasi naka-PC kasi tayo. So medyo malabo siya pag PC yung gagamitin natin. Okay, then back tayo dito sa kanilang home. Then dito natin makita yung mga plan nila. And yung pinaka minimum investment dito is nagkakalaga siya ng 150, no? Then yung meron silang mga pangalan dito mga idol, Julie James. Ayan, ito po yung first nila na investment at pinakamaliit, no? Then daily profit mo dyan is 30 pesos. Total profit is 15,000 pesos, no? Then 500 days cycle, no? Investment cycle niya. Then yung pangalawa naman mga idol is si John Asher. Then nagkakalaga naman siya ng 300 pesos. Kapag bilhin niya siya, 300 pesos yan. Then daily profit mo dyan is 63 pesos. Total nakikitain mo dyan is 31,500. Ayan, meron din mga pangatlo mga idol to, 500 pesos. Then 110 yung daily profit. Then total profit is 55,000. No? Then ayan, napakaraming plan nila dito mga idol. Then yung pinakamalaki dyan is nagkakalaga siya ng 45,000. Ayan.
Then daily profit mo dyan is 20,250. Total nagkikita mo dyan is magkano yan? 10,125,000. Ang laki. So kung gusto nyo subukan lang naman mga idol, pwede naman kayo dito sa 500 pesos, no? Kasi yung daily or yung minimum withdrawal dito is 100 pesos, no? Yan, kung gusto nyo mag-invest, ayan, buy nyo lang. Then syempre naka-check yung Gcash dyan. Then buy nyo, ayan, click nyo buy. Then mapupunta kayo sa Gcash. Yan, lagay nyo lang po yung inyong number dyan. Then next nyo, bayaran nyo po yung 500 yan. So back lang muna natin. So make sure na i-screenshot yun din yung receipt nyo para kung sakaling merong problema is meron kayong maibibigay na proof na nakapag-cash in kayo. And para ma-check mga idol na okay na yung inyong pag-recharge, so punta kayo dito sa my order. Ayan, orders. Then dito yan malalagay mga idol kapag nag-success po yung inyong orders, no? So dito sa team, ayan, punta tayo sa team. So meron din tayong makukuha dyan na commission. Ayan, so nakalagay dito, ayan, invite friends to join using your referral link, and you will unlock unlimited opportunities to earn and grow your balance. You will receive total 5 levels bonus when your friend deposited in project, and your referral bonus will be automatically added to your account balance. And there is no upper limit to the income you can earn through referrals, and the more people you invite and the bigger their deposit, the more you can earn. And if you are good at internet market, please contact with our customer service. Ayan, meron silang mga level 5, no? Level 1 hanggang level 5, no? And nakadepende din yan sa mga level kung magkano yung pwede mong kitain dito. So share of investment return, ayan. When your level 1 referrals start to obtain daily return from his investment plan, you will obtain 2% extra share of the return on a daily basis as well. So ayan, per valid refer, you will obtain 20 pesos as bonus when any of your level 1 referrals make a payment and become a valid member. This bonus is only given for one time on the same referral, no? So yun po yung mga kitaan dito mga idol, no? Then ayan, dito sa me, so yun nga kanina, kung gusto niyo mag-withdraw mga idol, punta lang kayo dito sa withdraw na. And ayan, so sa ngayon is 20 pesos pa lang yung ating balance kasi kaka-register pa lang natin, no? So next video is gagawa tayo dito ng proof, no? So mamaya mag-invest ako dito mamaya. Yan, lagay niyo lang po dito yung withdrawal amount, no? So 100 pesos yung minimum, lambawa. Ayan, please enter your withdrawal password. So yung withdrawal password yung ginawa nyo kanina, no? Habang nag-register kayo. So ayan, kind tips, daily withdrawal time is 24/7, no? So walang time, anytime pwede kayong mag-withdraw dito. And the amount of single withdrawal is 100 to 10,000, no, per day. Then ayan, so pwede na siyang i-receive kapag tapos na kayong maglagay dito ng amount, no? Then bank card is yun na nga, kailangan nyo pong mag-bind dyan, no? So back lang natin mga idol. So back tayo dito sa home. So yun, kung meron kayong katanungan mga idol about dito sa mga investment mga idol, na yan, mag-comment lang kayo dyan sa ating comment section. And then huwag niyo kalimutan, meron tayong giveaway mga idol, no? So first time, so yung pinakauna mag-comment dito mga idol is bibigyan natin ng 30 pesos Gcash, no? Then yung huli mga idol is bibigyan natin ng 10 pesos Gcash, no? Para makasali kayo sa ating giveaway mga idol, mag-comment na kayo ng hashtag #IlDatoTV dyan. Then lagay niyo na rin po yung inyong Gcash number para mapili natin kaagad, no? And mabigyan natin kaagad kapag meron akong napili dyan, no? So dito na lang po muna magtatapos itong video natin mga idol. Then kita-kits na next video natin, okay?